Eman Stories. Hello everyone, my name is Eman at ngayong gabi ay babalik na ako sa Bicol kasi tapos na ang aking bakasyon. So nandito pala ako sa Bicol Isarog Terminal na makikita lang sa EDSA Quezon City at ito ay along MRT lang. So ang bus fare ko pala ay 1,250 kasi ang sasakyan ko ay 2x1 na bus. So this is bus L na 9 o'clock paalis. So dahil napaaga tayo, mag-bus spotting muna tayo. Sa totoo lang, favorite ko talagang sinasakyan itong Peña Francia at saka Bicol Isarog kasi nga sila lang ang may mga premier bus papuntang Bicol. Although meron din namang iba like DLTV, pero ito talaga yung pinaka-favorite ko kasi very comfortable at saka very safe din yung mga nag-drive, hindi nag-overspeeding. Ito sana yung gusto ko masakyan na bus. Kaya lang, every time na nagpapabook ako, yung ticketing office, hindi nila alam kung ano yung bus na nakaschedule na Scania. Kaya laging iba ang nakukuha kong bus. Lagi kasi ako nagpapareserve bago magbiyahe. Kaya anong nangyari, kung ano na lang basta makuha kasi kung ano available. Pero maybe next time, makachamba na rin ako sa Scania. So it's almost 9 o'clock na. So nakita ko na sa sasakyang bus. That is the Volvo bus na bus L. Yan. So this Volvo bus 216 at ito pala ay Bicol Isarog. So maganda ang loob niya. 2x1 configuration with CR. Yan, so pasukin natin yung CR. And in fairness, malinis siya. So itong bus na ito, lagi kong pine-prefer sakyan kasi malaki ang kanyang legroom. So for me na 5'8" is maluwang siya. So ito yung mga buttons para i-recline at saka itaas ang leg rest.
So, meron din ditong footrest. And then, ito naman siya pag nagre-recline in case gusto mo na matulog. And then, meron din siyang USB charger. Ito na siya pag nagbabiyahe. So, medyo dim lang ang lights niya. At ito naman ako, dahil sa color ng ilaw, mukha naman akong avatar. And this is our stopover. So, nagulat ako kasi nasa McDonald's kami. The last time na sinakyan ko yung Peña Francia, ang stopover namin to sa meal stop na overpriced. At ito pala ay nasa Villa Escudero. So, first time ko nandito nakapasok sa loob ng Villa Escudero na McDonald's. Maganda dito kasi may mga iba rin kainan dito, may mga bars. So, yung ibang mga buses. Yan. So, dumating na rin yung mga iba pang mga trips. And ito ako na nag-order ng aking pagkain sa McDo. Ito palang bus papunta Laguna Escania. Katabi lang ng bus namin. And balik na kami sa biyahe. Diretso na papuntang Naga City. And by this time, talagang lights off na siya. And I reached Naga City. So sumakay na akong tricycle kasi nga may luggage akong dala para mas madali makakauwi sa amin. So hanggang dito lang po. Thank you very much sa pagsama sa akin sa travel ko going back to Naga. So, thank you very much for watching. I'll see you again on my next video. Bye-bye. Eman Stories.